Hello guys, welcome back to my channel. Nandito po tayo ngayon sa Cherry Blossoms ng Hong Kong ha. Hong Kong po, hindi po Japan. Channel, mag-explore po kami ngayong Chinese New Year. Pupunta po kami ng Cherry Blossom sa ano nga bang lugar yun? Tungchong. Sa Tungchong, Hong Kong. At kami po ay talagang maghahanap sa lugar na to dahil first time po namin pumunta. Sana naman nakabuka pa yung mga flowers na nandun kasi hapon na to. It's 4:30 na ng hapon. Kaya sana naman nakabuka pa. Baka mamaya pagdating namin nakatikom na, katiklop na yung mga flowers na yon. See you! Daan muna tayo guys ngayon sa ano ba tong lugar na to? Hindi ko tuloy alam. Basta ito po ay City Gate Outlet. Ayun. Ayan. Sa Tungchong Station, MTR Station, bumaba tayo from Yudlong Station. Ayan, baba tayo dito. So, babaybayin natin. Pupunta tayo ng Cherry Blossom. Ngayon lang po. Ang ganda pala ng lugar na to, guys. Grabe po. Ang aliwalas. Yan. Hindi, busog ako. Thank you. Ito po ay Sangong Ping ba? 360. Oh, yung mga gusto pong sumakay ng mga cable car na yan. Ayun, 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 ayun. Ayun. Doon. Dito sila dumadaan. Pero kami ngayon, this time, ay hindi. Dahil iba yung aming pupuntahan. So, ito po yung dalawang kasama ko, pantawid gutom. Kinapay muna. Habang nag-walking-walking sa daan. Di ba, Pastora? Survival. Tinapay habang nasa kalsada. Okay, tawid tayo. Ayun na, green man na. Alright. And now we are heading cable car terminal. Guys, 20 minutes na lakad from Tungchong B, exit B pala, Tungchong Station, exit B. Ito, maglalakad kami ng mga 20 minutes daw papunta ng Cherry Blossom na yan. May dinadaanan nga po pala kaming ito, flyover. Umakyat kami dito. And nakakahinga lumakyat po. Parang ina-attack yung ating mga rayuma. So, sulit naman kasi medyo mahangin, medyo malamig. So, okay lang. Pero umalis kami sa bahay, naka-t-shirt lang. Buti na lang nagdala tayo ng pang ano, pang lamig. Kahit medyo manipis lang eh, 20 degrees po kasi ngayon, so 20 degrees lamang, hindi kagaya natin na nasa 5 degrees Celsius, 7 degrees 8, 9. So, saan na tayo? Baba na po kami ng flyover and diretso. Diretso tayo. Sayang guys, hindi tayo kasakay ng cable car. Next time na lang. Nag-ano na siya, maglagas na ano pa sa orang. Nasaan ba yan? Pakita nyo na? Excited lang pong pumunta ng ano,
cherry blossoms na if you are there, you will feel daw that you are in Japan. The flowers last for only 2 weeks lang daw po. Kaya sana maabutan natin ngayon. Kaya ito po ay unplanned na naman to na galaan. Buti pa yung biglaang lakad. Talagang natutuloy talaga yung ayaan. Bigla, ay punta tayo sa ganito. May oras pa naman. O sige. Eh kasi pag pinaplano ng matagal, tingnan mo. Wala, hindi natutuloy. Nga. Drawing lang, drawing. Drawing lang pala. Buti na lang yung kasama namin na senior citizen. Parang hindi rin siya senior citizen. Kasi on the go lagi siya. Praise the Lord. Sabi, alam mo. Nakatawa ko kay Lord El Balong Sunday. Bakit kasama? Pasora. Ba talaga, no? Pag Sunday, hindi ka talaga namin makasama. Hindi ko sorry talaga. Sabi ko. Masanay kasi Pastora. No. Eh, no? We are blessed. Nasa solo namin no. Si Pastora Sunday. Namin. Maka-banding. Kasi kami lang kapag weekdays. Kasi pag Saturday, Sunday, ang dami-dami pong mga Christians things sa church. Siya basta-basta makakasama. So kami, lagi namin siya nakakasama. Woo! Nagpa-plot. Sana tayo. Ay! Ala! Ayun po yung cable car, oh. Ayun! Next time, sasakay tayo dyan. Tatawid tayo dito, guys, sa maliit na bridge na to. Yan. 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 Sa maliit na bridge po na to, tatawid tayo papunta doon sa cherry blossoms na yun. Excited. Wow! Tapos, ang sarap po dito, guys, kasi malamig. Ang simoy ng hangin. Ang ganda ng, yan o, ang dagat na pagkalinis-linis. And then, ay, ang liwanag, aliwalas. Mas may sarap pa rin talaga na nakakalabas tayo ng kwarto. Kasi, nakarelax tayo sa mga ganitong nature. Ganda! Tara! Sana naman, maabutan natin yung mga bulaklak-bulaklak na yan. Na nakabuka pa at hindi nakatiklop na. Alright. Ay, ang sarap. Uy, sarap ng hangin. Ang ganda. Ang sarap ng hangin. Ganda. Grabe. At buti na lang talaga nagdala rin tayo ng coat natin. Malamig. Kasi naka-t-shirt lang ako kanina. Pag-alis ng bahay. Ang ganda. Pa-picture. Len! Pa-picture nga ako, please. Ha? Okay. Magpa-picture tayo sa kasama natin. Dito ko yung house or yung sink? Ano ba yun? Wala lang po, nandito lang po para mag-video ng mga dumadaang cable cars. Dahil hanggang video-video na lang muna tayo ngayon hapon na to dahil maya-maya after 3 hours pa uwi po tayo. So, yan. Ayan na guys, kitang-kita ko na. Ayun. Ito na nga siya guys. Ayan na, nandito na kami. Sa Hongkong lang po kami, wala po kami sa Japan. Kaya lang po, dahil hapon na, ay naku po, against the light po tayo. Against the light tayo, ang ating pagka-capture. Ang dami pong tao.
Busy talaga ang lahat. Busy ang lahat. Pastora tayo. Humarap ka dito sa camera ko. Doon ka sa kapit dito. Asa na sila ini? Oh, pastora, sige. Sulit guys yung pagpunta namin kasi tama, nakabuka pa yung mga flowers na yan. Ayan, no. So guys, at last naabutan natin yung lugar na to. Talaga naman, buti na lang. Sulit naman yung pagod at papasay natin pagpunta dito. Talagang tumatakbo-takbo pa kami para maabutan na nakabuka ang flowers na to. Ikot muna tayo saglit. Ikot, ikot, ikot. Very busy po ang lahat. Ayan o. Marami tayo ngayon. Wait lang. Mga kasama natin, dalawa lang po sila, tatlo kami. Busy sa kanilang mga ano. Yan. Kung mapapansin niyo po, halos lahat talaga kami nandito. Walang ibang ginawa kundi magpicture-picture, video-video. Syempre, bihira lang 'to eh. So, ayan. Feeling ano tayo ngayon? Feeling na sa Japan. Feeling lang. Sobrang maraming tao. Ang maganda dito guys kasi malapit siya sa dagat. So malamig, mapresko, mahangin. Kahit mainit pero maganda ang ano, ang ambience niya. So maraming tao ang pumapasyal po dito araw-araw sa buong maghapon dahil maganda talaga po siya. Yan. Sa dagat tayo. And what a privilege na nakarating tayo dito. Yan. Bigla ang lakad lang po ito. Biglang naisipan ng aming kasama. Kaya sa Friday group, sa church. At kahit yung aming senior citizen na leader, ni Pastora. Kahit biglaan, on the go naman siya. So, hala, grabing lakad at pagmamadali. Kahit hapon na nakarating kami dito. So, praise God, ang ganda ng lugar guys. Sana makarating din kayo dito. God's time, di ba? Yon. Feeling mo na sa ano ka din, Japan. Dahil sa itsura ng mga flowers na ito. So, sobrang busy. Nang bawat isa sa amin, tatlo na nga lang kami nagkawatak-watak pa kami guys. So, eto ngayon, maghahanap tayo kung nasaan sila. Liit lang naman na lugar pero dahil sa dami ng tao, na busy-busy sa pag-capture ng mga kakaibang mga tanawin dito. Mga bulaklak lang pala. So, ayan, maghahanap tayo, mag-iikot tayo, nakakahilo mag-ikot sa dami ng tao. Kailangan isa-isahin. Yan, di na namin alam kung nasaan na yung kasama namin. Ay, hindi ko na alam kung nasaan na kayo, misimbisi. Bawal yung maliko, ayun o. Nandito na, at last nahanap ko yung kasama ko. Nandito si Pastora. Picture tayo. Sis?
Kong or in Japan dahil nakarating ka sa cherry blossoms. Hala, naging conscious tuloy. Muna, tanggalin mo muna. O, ayan sis, ano masasabi mo? Are you still in Hong Kong or in Japan? I'm in Japan. Kunyari, pero Hong Kong. Ayan, taga Hong Kong, nakabili na. Are you still in Hong Kong? Dahil yes. Nakarating ka sa Japan? I am. Kunyari lang daw, feeling lang na sa Japan, di ba? Pero nasa Hong Kong sa pa lang apan, pala. Apan lang. Ang mahal kayo ng pamasahe, Hong Kong to Japan, siguro apan, mga... Apan. Sabi nung kaibigan namin na nakatira sa Japan is 2,000 HKD daw. Papunta pa lang yun. So, times mo na lang sa ano, 7 pesos or 7.50, 7.25 para malaman natin kung magkano yun. Pero pag nandito ka, mahirap mag-isip ng ano ng value ng HKD sa peso, guys. Naku, malulula ka, sakit lang ulo mo. Dahil mura dito, pamasahe, mura bilihin kung nandito ka. Pero pag inano mo siya, inisip mo yung halaga niya sa pesos, nako, sasakit ang ulo mo talaga kasi mahal talaga. Kaya ngayong sweldo namin halos kalahati lang yung talagang napupunta sa pamilya, karamihan. Siyempre, kumakain din kami, namamasahe. Yun, ganun po talaga yung buhay ng mga... mga alipin sa ibang bansa. Yun. Kailangan namin pagkagastusan yung sarili namin. Dahil kami ay nabubuhay, nagtrabaho dito, hindi lamang para sa gastusin sa pamilya, kung hindi para din sa gastusin sa pansarili namin pangailangan. Like pagkain, vitamins, pamasahe, damit. Kasi hindi noon pa rin hindi tayo bumili ng damit. Kahit mga ukay-ukay lang, kailangan bumili ng damit pang malamig. Dahil wala tayong masyadong dalang pang malamig, diba? Mahirap magkasakit. Mas mahal po. Mas mahal yung bayad pang pa-hospital kung magkasakit tayo, diba? So, yun lamang po. At isa pala guys, na tip ko. Sa mga gusto magtrabaho sa ano, sa ibang bansa, lalo dito, sa Hong Kong, huwag po nating tipa rin yung sarili natin. Kailangan alagaan natin yung sarili natin, di ba? Kung bumili, huwag tayong dumepende sa pagkain na pinaprovide ng amo natin. Kasi magkakasakit tayo dahil may mga amo talagang, alam mo yon, yung kaunti lang binibigay nila. Minsan binibilang nila yung budget na, yung food allowance na para sa atin. So dapat marin tayong sariling budget from our sweldo to provide naman ng needs ng ating physical, di ba? Body. Kailangan natin yun, yun yung puhunan natin para matapos ang contract mo. 2 years, imagine 2 years ah. Yung iba nag-terminate na ng contract. Wag mo nang sabihin 2 years, 24 months. 24 months daw. Oh, yun. Pag 2 years, parang ano, parang haba. Oh, 2 years. Ah, 24 months, it's okay. Hindi. Parang mas mababa naman yung 2 years. Yeah, pag 2 years, ay, ah, madali lang. Ah, pag 2 years, madali. Pag months, 24. Ano ba yung... Ang tipo ni Pastora, 24 months para mas madali. Ako naman, yung sabi ko, 2 years para 1 year, tapos 2, di dalawa lang. Pero actually guys, pag nandito ka, pag nasa, naka 1 year ka na, nako, pababa na yan. Pababa na, paalis ka na. So, ang bilis na ng panahon. Pero pag una pa lang, first month, second month, third month, maraming nagbe-break, mga ganyan, kasi nasa adjustment period po talaga kami. Kaya kung pupunta kayo dito, kailangan tibay loob. Yes! Pasensya! Huwag mong tingnan yung mga nasa Facebook. Yeah. Akala mo totoo yun, hindi. Uh-huh. Meron din silang struggles, akala mo lang. Maganda lang masaya ang buhay kung day off. Maganda lang sila naka-makeup kung day off. Sila lang, Kwasora, maganda. Ako, filter lang nagpapaganda sa akin. Praise the Lord, walang create ang Lord ng pangit, di ba? Nasa atin pero, na lang. If you have the desire to come, always put in your mind that you are going to the battlefield. Kailangan, yes. Tibay loob. Yeah. May Panginoon ka. Yeah. At patience and love sa work. And not only that, yung mga employer din, you have to love kasi alien kayo doon sa kanila. Amen! Okay. Yan, treat them as family.
lang, hindi lang basta employer, mas pagtrinato natin silang kapamilya natin, mas madali, mas magaan sa pakiramdam na pagsilbihan sila. O, di ba? When you say alien, ibig sabihin, nandyan ang adjustment because they have, you have to know each other, di ba? Kasi hindi niya kilala ang ikaw, kilala ka lang niya sa, nakilala mo na siya sa camera, at nakilala ka rin nila sa camera din. Pero iba talaga yung nasakwan na, nasa, tawag doon, eksena, ano yun, sa action na talaga? Actual! Actual! Nasa actual, iba yun! So, tandaan nyo yan, ha? I'm not discouraging you because I know that is for the family. Pero, think 100 times before you decide, okay? Yes. And pray! Yes! Thank you, Pastora, for the tip. To those na gusto magtrabaho abroad, maging OFW like us! Iba yung loob! Pananampalataya, pagsalig, pagtiwala, pagtitiwala sa Panginoon. Dahil siya lang may control ng lahat ng bagay na nangyayari sa atin, saan man tayo mapunta. Yun, pasensya talaga guys, as in pasensya talaga. Ako grabbing 3 times talaga ang aking pasensya sa ngayon. Siyempre, kailangan maging sunod-sunod tayo sa amo natin hanggat hindi naman tayo sinasaktan, hindi naman tayo pinapabayaan, pinapakain, kahit kunti, makain naman tayo, diba? Hindi namin so, mga tuhod, may tuhod. Nakakapagod ang layo pa na aming nilalakad. Pupunta sa MTR. May mga tuhod dito na napasa, may mga tuhod dito na mabaga, o, oh, yan mo, yan. Tibay ng loob talaga, yun, no? Pasensya, tibay ng loob talaga. May mga kamay sunog. May mga kamay na nabibitak. Pero, kapag tumanggap na kayo ng sahod nyo, depende sa rate. Oo. Kaiba-iba. Kaya na kayo kasi may natatanggap na kayo. Di lang pala tibay ng loob din, tibay ng sikmura din pala. Kailangan din po pala, guys. Kasi may mga amo na binibigay sa kanila ay mga tira-tira. So, dapat matibay ang sikmura mo. Tingnan nyo talaga, oh. Hold your fellowship down back to the guys, hanggang dito na lamang po ang ating video for today. So, bye-bye for now. Hanggang sa susunod po, kung ikaw ay nakabisita sa aking channel ngayon pa lang. Sige na naman po. Please click subscribe. Like my videos! Please comment na rin po kung gusto mo. Gusto mo lang. Para mabisita din kita sa iyong channel. See you guys on my next vlog. God bless you! God bless you! God bless you! God bless you! Bye-bye! Paalam na tayo sa cherry blossoms kasi bukas daw, nakatiklop na daw tong mga flowers na to. Bye-bye! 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 First time po namin kumain dito.